Ay, di na mo mula naman. Ay, ban, lingkod na lang. Na ito niya. Yung tali na lang. Tali. Ano ba itong biling? Ayaw ito! Ay, wait. Tani pre. Amo na din yan. Kaya di kang parmotor. Ano ba ini? PDG may pangarap. Pero di ari gwapo. Ano ba ini? Amo na din yan aragian. Dengan aragian. Ini ading mga pare. Ay na daw adira. Jaga mo dito mga pa. Ay, mga pare. Kanina pa ko yung nagbibililing. Hari ni PDG menggantung sumun. Kanina iya boy. Iya na kanina journey mo rin mo na Sigurado, sigurado. Sino ulit nga magkisama ni Gigi? Okay, magkainom na kami ng nadik. Sumsuman nito niya tao. At yung pagtapon siya sumsuman. Dumang pagkiwa. Ano na pare? Yung pagdiwan niya meron, Titikang nakampay. Eh, kaya sinugad na. Ngayon, wait na diwindi. ang siya. Na dito ka mo ni Moya ba, Robinson? Oo. Paglagan mga kanto. Nakakong kalugodan, no? Oo. Ikaw, pre na, di ka mo Valentine's. Nakatulog ka naman ay pre. Maray mo, kuha na ni Moya, pasyada. Maray ko nga ni Uyag pa rin. Oh, Namimiling po. Tulog na ako pa rin. Masumsungan na ako pa rin. Yung bang, pre, bawal mo oro man. Ginawa niya. Pre, bawal mo oro man. Hindi na bubuhusan ng CR pa rin. Madi dala. Sigub di ako. Bawal mo oro na. Ay, ito ngayon, dapit. Sige, tatawin mo. Pre, hili kita. Hindi. Oro na. Okay. Ali pare, pare ko duruli. Ano pare, emang ka na? Anila pare, nag-uuli pa ako. Ginawaya. O man na pare. Iban-iban na agad eh. Ano, nag-uwas na rin hinanakit? O pare, wala na kuwan-kuwan na, may iban-iban na. O, tara, magiinom kita. Sige. ako pa. Masumsuman na nga. Hindi ako patarte yan. Amo na di. Pero hindi klaro mo kainan. Kukang paniguruli. Amo lang. Nakareklamo ko, gusto ko niya tubig. Sumsuman. Tayo nala. Iyag ni inubos. Gini, mga pamahaw.
Wala pareho kila ka mga ni. Okay na pare. Okay na. Ikaw pare, ano pare? Kakuan ka na. Serve ka na dito. Pagoro, pag nakuha na ibang na pare. Masumsum ka. Masumsum ka na yun pare. Yan, napare. Yung bawal ko kita ulit nagtagay. Okay pare. Yan, pare. Pare na pare. Wala, wala nakakuha ng mga nangangalis na kawa. Diri pare. Kila ito na. Kila ito na. Bisita ka niya nilo. Kila ito na. Wala, kung baga nangangalis na kawa. Kila yung baga. Ngayon ba naman yung mga pagkita? Tamo na kami tapos na nakainom. Sa nakainom. Nakainom. Yung ba yung ako man palang pa rin dumagpuan. Pari pag nagparin ano na ako. Ang ilan pare, masusup pa magkaw. Ay, DJ na mo mula naman. Ay, Ban, lingkod na lang. Ako na lang. Na ito niya. Yung tagay na lang. Tagay. Ano ba itong biling? Ayaw ito! Ay, ito pre. Ay, ito. Ayaw. Aman, lukod. Ito pare. Ay, na itong bat. Ay, Kami din. Likod na lang. Tagay na lang. Tagay. Ano good? Pag-abot mo pala, may suga na. Ano man ko na natagsili. Ghost ito! Ayaw, Shoutout nga pala kay Mike Rinera, taga Romblon. At shoutout sa mga kwan. O, nito. Makita man tanira. Ano, game na? Shoutout nga pala kay Mike Rinera, taga Romblon. At shoutout kay Ivan and Bulek na taga Juan, taga Baras. Ang pinakagwapo Baras. Shoutout kan Ariel Calibo. Shoutout kan Justin Mororo. Shoutout ka pala kay Amboy. Ang Kanel. Nag-imbitan tapos. Thank you.